Mga isyong legal ay Pag-uusapan, bibigyang daan mga karapatang dapat ipaglaban. Sasagutin ang katanungan ng mga taong naghahanap ng katarungan dito sa programang Laban para sa Karapatan. Kasama si Attorney Lorna Kapunan. Laban para sa Karapatan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Attorney Lorna Pataho Kapunan dito sa Laban para sa Karapatan. Sabado na naman, no? Lahat ng tao busy pinag-uusapan ng ASEAN, ano? Pansamantala, nakalimutan na ata tayo sa Marawi. Pero, nasa dyaryo ngayon, sir. Ang guest na po natin live from Marawi. He just arrived from the ground. So, we invited him here today to tell us ano ba talaga ang sitwasyon sa Marawi because headline sa dyaryo natin, nagpasalamat si President Rodrigo Duterte kay President Putin na Russian artillery and vehicles turned the tide in Marawi. We will find out kung fake news yan o totoo. Sapagkat ngayon po, we're very fortunate to have as our guest. Nag-guest na ho siya noon, nung bago pa lang ang Marawi incident. We have with us Regional Director Kim Edres. At I learned from him earlier that siya rin po ang head ng task force ng National Commission on Muslim Filipinos, NCR, for the Marawi rehabilitation. Good morning, Regional Director Kim. Good morning, ma'am, and good morning din sa mga lahat ng inyong tagapakinig. And it's an honor na maimbitahan again sa programa nyo. Kasi naintriga kami nung una kitang inimbita. Reveal mo sa mga nakikinig na ikaw pala ay related sa Maute family, no? All of us, pagka Marano kasi interrelated kami. May mga, in a way, kamag-anak namin yung asawa ng isang Maute. Hindi kayo may blood relations. At nagulat ka na everyone was surprised dun sa Marawi when they saw yung Rogue Gallery. Minsan makikita mo na lang pala may kamag-anak ka doon. And it goes to show na itong mga tao na to ay wala nang kwenta sa kanila yung family relations. Kung anong pinaniwalaan nila, bahala na, may masirang pamilya as long as they achieve what they wanted to achieve and what they believe, whether it's wrong or not. Balikan natin yung history ng labanan sa Marawi, no? Because I think up to now we're trying to understand kung bakit doon mismo nangyari and in the future will it affect the other provinces of Mindanao, no? Ano ba talagang history? Bakit naging extreme, naging radical extremist itong family na to? Marami ho sigurong factors. Una, may yung mga association ng mga anak nila with some alleged ISIS linked people. So, totoong may link sa ISIS? Yun yung pagkakaalam namin. Kasi, for instance, one of them was supposedly married to an Indonesian who is connected to one ISIS leader in Indonesia. So that bolster yung paniniwala nila sa konsepto ng pinaglalaban ng mga ISIS. So, verified yun on the ground yes, na may ISIS elements dito. Kasi, when the Marawi siege started, ang prediction ng presidente natin ay matatapos yan in 60 days. Yung 60 days, naging 6 months, no? Ilang months na tayo dyan sa Marawi? Mabot na ho tayo na mahigit 5 months. More than 5 months already? More than 5 months. And never in our dream na mangyari itong ganitong sitwasyon sa Marawi. Because for the longest time, kahit nasimulan nung martial law nung araw, yung Marawi City was practically insulated from yung mga malalaking gera. Unlike for instance in Sulu, especially Hulu, tinamaan ng yung tinatawag na burning of Hulu. Yung Cotabato City madalas na apektuhan ng encounters between the armed forces of the Philippines and elements of
Muslim insurgent groups. But this time, dito mismo sa sentro na Marawi. But I could understand one reason could be the physical setup of Marawi City. Na para siyang fortress na napaka-ideal na pagtaguan, especially for jungle warfare ng mga rebuilding. Dikit-dikit kasi yung building. And there is a practice among us Maranaos na yung parang kung magtayo ka ng bahay at tawag nga solid. Ibig sabihin, seldom would we use hollow blocks dun sa mga dingding. So, kaya nahihirapan ng military doon dahil dikit-dikit nga, solid pa yung buhos ng mga buildings. And Pag pinag-usapan po natin ang Marawi, no, because kaming mga hindi taga-Mindanao, hindi namin maintindihan ano ba yung Marawi, mga Mangindanao, kasi meron tayong how would you describe, no, because there are actually three the Muslim Filipinos, main Muslim ethnic groups. Okay. Yung Maranao, Maguindanao, and Tausug, kasama yung Yakan, siguro pang-apat na medyo marami. So yung three ethnic groups, no? Yung Maranao, kami yung mga taga-Lanao. Lanao del Sur, Lanao del Norte, and Maguindanao naman yung Cotabato region, Maguindanao of course province. Yung Sulu, basically yung sa region 9, yung Sulu Archipelago. So yan yung kuwan ho namin. Basit meron rin Tausug, no? Ang Tausugs are the kuwan, yung sa Sulu. Sila They are the Tausug. Ma'am Amina Rasul, they're Tausugs. Nag-guest namin dito si Ma'am Amina, no? Tsaka two of your former commissioners or commissioners, no? But is it true that from our understanding, no, na the Maranaos are really parang kayo Maranaos? Yes, ma'am. Kayo yung mahilig sa negosyo? Yeah. You're yung mga Muslims in different parts of the country, sabi nila, pagka may palengke, may Maranao yan. So kami yung mahilig sa small trades. But actually, ang Maranao din, ang origin yan, farmers. Kasi wala namang trading nung araw na ganito kalawak. So yung mga Maranao, yung mga ninono namin, puro farmers yan. That's why we are saying, yung makakabuhay siguro sa kuwan ngayon, considering the situation of the Maranao after the incident, ang maaring takbuhan lang yung agriculture para palawakin yan. Because it's only agriculture that can generate massive jobs for the people. So, kaya ho yung kuwan namin, task force namin sa NCMF, yun ang ina-advocate namin. Okay, pag-usapan natin ang Marawi, no? Yes. You just arrived from Marawi. Yeah, just last Sir Kim. yes, Kailan? Kagabi, madaling araw kanina. Ay, nako, para sa show natin. Nako, maraming salamat. Dumating ka. 2 o'clock kasi delayed yung flight. Okay. Supposedly 9:50 yung flight from Laguindingan Airport. So, lagi-lagi na lang delayed ngayon yung mga flights natin. Siguro because nagdadatingan ng mga ASEAN delegates natin. Tapos no? yung weather condition siguro. And the weather condition. Yung traffic congestion sa airports. Kaya madalas na-delay 2 hours. Pero i-describe mo nga sa amin ng Marawi, tapos na ba ang tapos na ba ang labanan doon? Because we heard after yung victorious celebration, marami pang binabaril. Doon ma'am sa people there, when we ask around, they could still hear some parang gunfires na manaka-naka, may nagpapaputok. And when the military were asked, andyan pa ba yung mga ISIS? So sometimes naka-encounter sila, mga stragglers ito. When you say ISIS, may ISIS ba na Pilipino or ISIS na imported from Indonesia? We call them ISIS-inspired. Kaya lang, lumalabas ngayon, talagang may ISIS kasi may foreigners eh. These are not only Filipinos eh. And we found out, may mga foreigners. So most likely, talagang ISIS nga sila. And where would they come from? Some came from Indonesia, Malaysia. Yun yung mga normal na kwan dyan. And there were some reports, may mga Arab-looking daw, or not necessarily Arabs, baka galing sa ibang kwan.
Sa ngayon, But paano po, Sir Kim, paano naman nakakapasok? Because ang military, hindi ba? Sabi nila, siege. Sinoround nila ang Marawi. Paano nakakapasok itong mga foreign elements from Indonesia, Malaysia, at saka tayo naman maluwag tayo sa natin, mga coastal borders natin, and they can even go through our airports kasi wala namang wala naman silang dalang armas pagsakay ng eroplano. Only that they may have contacts sa local, like for instance di Maute. So pagdating nila sa it could be in the guise of doing business. Pangalawa, kamukha din natin sila. So, yun pala, nagpaplano na sila noon. So, they have their, baka through internet pala, nag-usap-usap na yan. So, based on your intelligence, napasukan talaga ang Maute family ng... Kasi wala ho tayong wala tayong intelligence. Ang laki-laki ng intelligence budget natin, pero wala tayong intelligence. So, yun nga yung, ma'am, one thing that we could hear from the president, he was blaming local officials for not supposedly knowing what's going on before the siege. So how come na nakapagplano pala itong itong Maute group na to without the knowledge of local officials. Pero ang sabi din nung dapat alam din ng military at saka pulisyan. And you cannot really blame the civilians kasi yung civilians hindi yan ang trabaho nila, yung pigilan yung Pero as civilians, di ba, meron kaming, meron nagkwento sa amin, no? Paano hindi, kasi kung siege, dapat alam ng civilian sino yung involved sa labanan, sino yung hindi. Ang nangyayari pala dyan, yung mga involved sa labanan, kanya hindi nagugutom, kumakain sa mga evacuation center, no? Pwedeng ganun ho. At saka parang family by day, soldiers by night, no? Or farmers by day, soldiers by night. Pero nung nangyari na ho yung na confine na ho sila doon sa tinatawag na main battle area, which is the Central Business District of Marawi. Kaya doon yung food supply. It so happened also na Ramadan namin. Mag-uumpisa pa lang yung Ramadan. So normally, yung mga negosyante nag-iimbak ng paninda yan because people are buying almost everything during Ramadan. So nag-imbak ng bigas. Yun nga, may sinasabi doon, there was a guy, nag-imbak siya na ibibenta niyang bigas, almost 1 million worth of rice. And immediately after the delivery of his stock, biglang inatake ngayon ng nangyari yung incident na napunta siya sa isang evacuation center, nakapila siya doon sa tinatawag na NFA rice na tig 2 kilos. So imagine yung irony nung buhay ng tao. Siyang nagtitinda and just within one day, siya naman yung nakapila doon para lang manghingi ng halos hindi makain na bigas. Oh my God. So, how many evacuation centers were set up sa Marawi po? Not only few in Marawi, but nearby municipalities like the municipality of Sagiaran. Doon medyo marami, and including municipalities in Lanao del Norte, yung adjacent province. And even Iligan City and Cagayan de Oro. So umabot na ho doon yung So mga maraming evacuation center marami ho. Because there are what is hundreds the population of Marawi, yung affected population po? Yung Marawi, kasi ang tinitingnan natin, just the city, but actually ang affected yung buong probinsya. Even yung adjacent barangays from adjacent towns, na yan, affected na ho. So even those who are not residing in Marawi but just close to Marawi, they had to go to evacuation centers dahil wala na ho silang access para doon sa food needs nila, yung basic needs. So, kasi naging parang ang Marawi is business center, no? Parang na-lockdown na yung dalawang distrito ng So, the best thing for them to do, sumali na doon sa evacuation center kasi wala na rin silang kabuhayan. Wala na. Meron ba kayong head count kung ilan ang affected sa Marawi siege? I don't have the exact figure, ma'am. 200,000 yung sinabi mo kanina. More than 200,000 people. But actually, yung buong ang sinasabi ho namin, it's not only the people of Lanao,
Lanao del Sur and Marawi City, because Marawi is a capital city of the province of Lanao del Sur. Kundi yung sinasabi namin, yung including all Maranaos, even like us who are based here in Manila, affected kami. Kasi dahil doon sa sitwasyon, especially ngayon, napaka-accessible ngayon, may cellphone, tapos andyan yung tinatawag natin na may iba't ibang modes ng money remittances, smart padala, Cebuana, Luelier, kung ano-anong kaso. Magte-text sa'yo yung kamag-anak mo na normally hindi naman lumalapit sa'yo. Yung mga tumulong sa'yo noong mga nakaraang panahon siguro. So just imagine if that kind of person would ask you for help. Nagkataon wala kang pera, maghanap ka talaga. Maghahanap ka, just to kasi you would understand. And for them, hindi na nakakahiya sa sitwasyon nila na lumapit sa'yo. Kasi ang mga Maranaos, you are a proud people, no? Kami, close-knit. Close-knit kayo. So lahat, text sa'yo kung nandito ka sa Manila, parang papakuan lang, kumusta ka dyan. For instance, director, nandito kami ngayon sa... So paano yung padala system? Meron pa rin. Napakadali ho ngayon kasi sinasabi ko nga dyan yung smart padala kahit sa tindahan. Halos may kuan dyan. Doon sa Marawi City mismo, sarado lahat. Oo. Pero even during evacuation time, sa evacuation site, nakakapadala ng mga pera. Nakakapadala kasi nandun sila sa town na mayroong smart padala. Ibigay lang sa'yo yung kuan. Number, code ng reference number, papadala ka doon. At saka yung I understand, yung mga may kamag-anak sa Manila, or sa ibang provinces, doon sila nag-evacuate. Sa amin dito, sa na medyo naumpisa namin, kasi ang takbuhan talaga ng iba, Manila kaagad. Kung may kamag-anak dito, pinadalhan ng pamasahe. Yung iba, may pamasahe pa namang natira. Ang hinabulang makarating dito sa kamag-anak. So all of this nag-compound para magkaroon ng mas malaking problema yung Maranao people, kasi yun nga ho, biglang darating sa iyo yung kamag-anak mo dito. So what would you do? Lima sila. Tapos yung lugar niyo napakaliit din space. So you don't have choice but to accommodate them. So ganun ho katindi yung naging epekto sa amin. That's why what we are seeing, it's not only the people of Marawi City, kundi yung entire Maranao yung Maranao society na affected. So, ang feeling niyo po, tapos na ba ang gera dyan? At least yung yung military doon sa akin, the way I see it, parang tapos na ho. Kung meron man mga stragglers, and eventually they will fall in the hands of the authorities, kasi sinusuyod na ng military yan. But with the yung pagkawala ni Snellon Hapilon, that's a big blow against the group. Kasi yan, may access sa maaari may access sa funding abroad. So, it's funding. So, sino talaga ang leaders dyan sa... yun ho mga what we know, yung mga nabanggit ho. Of course, yung Mauti brothers and yung si Snellon Hapilon. Have they been totally demolished? Wala na bang Mauti family ngayon? Marami pa rin. I mean, yung involved talaga sa Marawi. Hindi ho natin masabi ngayon who among them is still involved sa but normally... Kasi hindi ba ang history, ang alam namin na background, the father naman is not, the father and mother are businessmen. The father was an engineer. The mother was a businesswoman. The children studied here in Manila. Kasama mo nga pa yung isa sa isang, anong eskwelahan yun? Nag-aral kayo together. So they were normal people, yes, no? ma'am. Pero yung kasing yung yung sinasabi namin, to address this problem, a military solution is just one of the peripheral action na temporary action to address this problem. Because ang problema sa Marawi, Sir Kim, no? Ang sabi mo nga, just before the show, kanya na-radicalize yung mga Mautes is because of, number one, andyan ho yung social, social injustice as a broader. Tama yung social injustice, yung tinatawag naming historical injustice against the Muslims. Okay. But this was buttressed by the current issues like corruption, tapos yung corruption, of course, yung failure of local governance, yan ang laging dinadaing ng mga tao
too much corruption that left us behind too much, and normally affected yung economic life ng Maranao. Ngayon, nung naghirap naman yung Maranao because of limited opportunities, pumasok na naman dyan yung illegal drug trade, kung ano-anong ibang criminalities. So for the Maotes, parang this is no longer tolerable. So they had to make para drastic, which is wrong. We don't believe in that. But to address the issue, dapat walang nabibigay na dahilan. Hindi natin sila mabigyan ng dahilan. Like for instance, yung corruption, local, especially among local government. Kasi ang eleksyon naman dyan, miski na ayaw mo yung corrupt na local government, may boto na ata bago mag-eleksyon. Yun nga ho Is that yung, still? this is also one thing that people need to understand about us. Oh. Ako ho, kasi medyo malalim din yung involvement natin sa mga political activities, although we are not a politician. May kasabihan noon, which is a wrong notion, na pagka sa amin daw, pinakamadaya kami sa election. But actually, ma'am, it's one official who told me that I threw back the question na kayo ho ba hindi kayo tumutulong dyan sa pandaraya dyan? Because every election, halos lahat ng senador nagpapadala, lahat, not necessarily senador, but national officials, nagpapadala ng mga operators dyan. So what does it mean? Kami ba yung nandadaya? Ang nandadaya dyan yung ibang COMELEC officials, including some elements of the police and the military. Tinutulungan yung mga politiko na mandaya dyan. But to accuse an ordinary Muslim voter na siya nandaya, how can, for instance, an old woman na hindi pa makasulat, dadayain yung kwan? And I asked one senatorial candidate, Sir Kako, have you ever tried na may binayaran kayong ordinaryong botante para iboto kayo? So, wala. So, ibig sabihin, walang tinatanggap yung ordinary na voter para mandaya for a certain candidate. So, accusing the civilian is not correct. But maybe, some officials, local officials, some military elements, police, tinutulungan nila yung system na makapandaya yung certain favored candidates. But sabi nga nila, para linisin daw ang eleksyon, unahin muna natin ang eleksyon sa Mindanao. Yes, ma'am. Para lahat, para hindi na pupunta ng Mindanao para magdagdag. Yung mga kulang ang boto, pumupunta ng Mindanao. Para... So, yun nga yung tinatanong namin Why are you accusing us, especially civilians? Kayo yung nagpapadala doon sa amin ng mga mandaraya ng mga tao who will buy votes. But if you ask them, whom did you give the money? Did you give it to an old woman, old man na butante? No, you gave it to a certain COMELEC personnel, military, local official para maitawid yung gusto nyo. But at hindi lang yan sa national level, no? Lalong-lalo na sa local level. At going back to the Maotes, yung disappointment nila, frustration nila, disgruntlement nila dyan sa local officials dyan, yun siguro ang nakadagdag. Or but yun, apart from that, ma'am, yung pinapaniwalaan nila na spiritual conviction nila, sila lang. But Islam, yung nababasa natin, hindi yun ang pinapaliwala ng Islam. Hindi yun ang based dun sa turo ng mga religious scholars natin na pinakamagagaling, na nag-aral ng husto. Islam should not be a burden to other people. In the practice of your religion, hindi ka dapat maging problema nung kapitbahay mo. In fact, in the practice of your religion, mas mapadali ang buhay nung kapitbahay mo. Even, kasi very clear ho sa amin, there is no compulsion in religion. It's expressly mentioned in the Quran. So we could not understand kung bakit ganito yung gusto nila. Kanya ang sinasabi ng mga hindi nakakaintindi, sasabihin nila, kasi Muslim. Yun nga ho. Kasi Muslim. Ba't nag-aaway dyan? Kasi Muslim. So, it's down to a religious war. Nakakalimutan ang issue dyan, poverty, sabi mo nga, corruption, inefficient delivery ng basic services. Pag-uusapan po natin ang Marawi pagkatapos ng station ID natin.
Laban para sa karapatan, kasama si Attorney Lorna Kapunan. Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagbabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas. Mas pinakikinggan ng buong bansa. DWIZ 882. Maririnig saan man panig ng daigdig. Mag-livestream lamang sa www.dwiz882am.com o i-download ang official DWIZ 882 app sa Apple Store at sa Google Play Store. DWIZ 882. Mapapakinggan worldwide. Sinusuyod ng buong pwersa ng DWIC News at Public Affairs ang buong Kamaynilaan upang maihatid ang mga latest na kaganapan. Mga balitang dapat ninyong malaman. Ito ang DWIC Balita. Mas todong pagbabalita. DWIC Balita. Magandang umaga. Kuha muna tayo ng situational report mula sa Clark, Pampanga. Mula kay Patrol 45, Raul Esperas. Dumating na ang mga mamahayag na mag-forward dito sa Clark International Airport at sangayon sa mga otoridad, paantala yung pagdating ng grupo ng Cambodia at from 10:30 naging 11:30 ito at from 11:30 ay sangayon sa mga otoridad ay airborne na ang eroplano ng contingent ng Cambodia at around 12:30 inaasahang lalabas ang eroplano o contingent ng Cambodia dito sa Clark International Airport. Katulad ng inaasahan, may quit ang seguridad na pinatupad ng ating mga kapulisan sa loob ng Clark Airport at still lang nagkaroon ng lockdown sa loob ng paliparan at maging yung paligid ng Clark International Airport ay limitado yung movement at tanging mga mayroong sticker o may mga ID at may mga car sticker lamang ang pinapayagan na makapag-ikot dito sa loob ng Clark Airport. Si Prime Minister Hun Sen ay mamumuna sa grupo ng Cambodia at ang Myanmar na si State Councilor Aung San Suu Kyi ang inasahang darating ngayon sa Clark Airport ngayong araw na ito. Wala pa namang katiyakan kung kailan ang dating ng iba pang mga kababayan, mga delegado at we understand na 7 ang mga delegates ng ASEAN Summit ang darating naman dyan sa Maynila. Barit wala namang binigay na informasyon kung papayagan ng National Organizing Committee ng ASEAN Summit na makapag-cover mga mamahayag sa paliparan ng NAIA. Dito sa Clark ay open sa media ang coverage. Subalit kailangan mong mag-sign in at sinanaling sa may equip na seguridad na pinapatupad ng ating mga kapulisan at ng National Organizing Committee ng ASEAN Summit 2017. Ang mga mamahayag ay inasahan dito na. Di mamalagi na hanggang alas 2 sa pagdating naman ng grupo ng Myanmar. At supposed to be ang Cambodia ay darating ng 10:30, subalit na move ng 11:30. Ngayon, ang pinaka-latest ang grupo ng Cambodia, ito po ay lalapag dito sa Clark ng 12:30 ng hapon o ilang minuto bukas ngayon. Kasama si Basil Nabuha, Patrol 45 o President Dilo para sa DWIC. May todo lakas balita sigurado sa pag-servisyo sa komentaryo. Numero 1. Maraming salamat, Raul. Sitwasyon naman sa lungsod na Maynila ating alamin mula kay Patrol 5, Aya Yupangko. Mula rito sa harapan ng National Library sa may PM Calaw, kanto ng Mabini Street, Ermita, Maynila, ay tinapos na ng mga militanteng grupo kasamang mga katutubo mula sa Mindanao na nagsagawa ng rally
Sana ang pakay ng mga realista ay ang harapan ng US Embassy. Pero dito pa lamang sa kanto ng TM Calao, Mabini ay hinarang na sila ng mga pulis. Pangkaterbang mga pulis na nakaalala yung mga firecracks. Kaya't dahil sa dami ng mga tauhan ng CBM, yung Civil Disturbance Management ng Philippine National Police ay hindi na nagpumilit pa ang mga katutubo at militanteng grupong Bayan Mindanao na makalusot patungo ng US Embassy. Kaya dito na lamang sa may harapan ng National Library sila isinagawa ang kanilang programa. Sa kabuuan ng kanilang programa, isang larawan ni US President Trump na nakadrawing sa puting tela. Ang kanila na lamang inupakang pinagbabato ng pulang pintura. At hindi pa sila nasiyahan doon na nababad na sa likha sa pulang pintura yung mukha ni US President Trump ay sinulog pa nila ito. Pagkatapos silang masunog ang nasabing larawan, ay tinapos na nila ang kanilang programa at sila ay nagmarcha na pabalik doon sa may Plaza Salamanca. At doon naman sa mga motorista, sapagkat kanina nga nakaharang ang napakaraming pulis sa TM Calao, ay tumabi na rin ang mga pulis. Kaya doon sa mga motorista na galing ng Taft Avenue patungo na Roas Boulevard ay makakatuloy na kayo sapagkat wala na rin barikada ng mga pulis dito sa ating binabanggit harapan nitong National Library sa TM Calao. Ito si Patrol number 5 ay ipang kunagulat sa DWIC. Ang implementar ng lakas palitang sigurado. Tapat na servisyo sa komentaryo numero 1. Maraming salamat Aya para sa karagdagang impormasyon at mas marami pa mga balita. Bisitahin kami sa aming website www.dwiz882am.com at sundan ang aming Twitter account at Facebook page DWIZ882. Ako po si Gilbert Perdes. Balitang kapaki-pakinabang sa mga mamamayan, inyong nalaman sa DWIZ Balita. Maging updated sa mga balita. Mas todong pagbabalita. DWIZ Balita. They say you found somebody new. An icon of entertainment is celebrating a milestone in 2017. Tell me, when will you be mine? Engelbert Humperdinck, the 50th anniversary tour. Love me with all of your heart. Engelbert Humperdinck performs November 23 at the Laos Event Center, San Fernando, Pampanga. November 28, Smart Araneta Coliseum. 30, Alonte Sports Arena, Binyan, Laguna. And December 2 at the Central Philippine University, Iloilo City. So play the Tickets available online and at regular outlets of Ticketnet and SM Tickets. Engelbert Humperdinck, the 50th Anniversary Tour from Ovation Productions and DWIZ 882. Laban para sa karapatan, kasama si Attorney Lorna Kapunan. Sa mga late po na nag-tune in, ang guest po natin ngayon ay Regional Director ng NCR, si Sir Kim Edres. At siya po ay galing sa National Commission on Muslim Filipinos, no? Which was formerly the Office of Muslim Affairs, no? Explain to us nga, Sir Kim, mukhang hindi ata kasama sa Bangon Marawi ang the only Muslim agency, no? Kayo, the National Commission on Muslim Filipinos, parang hindi ata kayo kasama dito sa Bangon Marawi. When you are the only Muslim agency, no? Yes, ma'am. We are not expressly mentioned in the executive order na pag-create ng task force Bangon Marawi. But according to the heads or the officials of the task force, andun naman sa EO daw na they can call upon any concerned government agencies that could be including us as the need arises. Pagka kanila, yun nga lang, medyo tinatanong minsan ng mga Muslim kung saan kami doon. Kasi syempre kung Muslim ka, lalo na kung Marawi ka at nandito ka, nag-evacuate ka or nandito ka temporarily sa pamilya mo sa Manila, saan ka pupunta? Di sa commission ninyo, no? So, sa National Commission on Muslim Filipinos,
under your mandate, you are supposed to Yes, to take attend care to of all the all needs of the- Muslim Filipinos. In Tama? fact, ganun ho yung ginawa namin. Nag-proactive na lang kami because we've noticed na dumadag sa yung mga kwan din, mga evacuees coming from Marawi, but there was no parang clear action on them kasi nakafocus tayo doon sa Mindanao, especially in Lanao. So kami, ang ginawa namin, we coordinated with our counterpart sa DSWD. Sinabihan namin sila, si Director Vincent Lison, na may nakita kami na mga evacuees. So might as well do something about them kasi kami, wala kaming financial capability to attend to them. So hindi rin magkano ba yung budget sa Bangon Marawi? First, let's talk about the executive order creating the rehabilitation. Ano ba itong Bangon Marawi? This is composed, ma'am, of big government agencies. Andyan yung DPWH, so kung problema ng housekeeping, so nandyan yung NHA, nandyan yung DSW, training, TISDA, andyan. TISDA, nandyan for livelihood. DOLE for employment. DTI for business activities. So andyan lahat. But hindi so naman kami masyado namang top level at yung Bangon Marawi na yan. In fact, when ang problema nyo is day-to-day existence, hand-to-mouth existence. So, even yung autonomous region in Muslim Mindanao, original, hindi din siya expressly mentioned doon sa task force and the provincial So, you have a Bangon Marawi that does not involve Marawi but ngayon, and does not involve Muslim Filipinos. Kasama ho sila. Kami naman, nagpa-proactive na lang kami. Pagka may narinig kami na pwede kami pumasok na meeting. Pero para kayong inutil kasi wala naman po kayong funding. How much is the funds pa? Kasi nababalita namin billion na yan. Yung funds ng that we do not know exactly, ma'am. Kasi ang nakakaalam yung task force. Kasi pa sila, di ba, sa television, marinig mo minsan may 20 billion, may because may foreign government support. Foreign aids. At foreign saka yung tinitingnan nila yung NGO support, nandyan ang Red Cross ng iba-ibang countries, no? Yung Mindanao State University, lately I understand, involved sila sa planning. Kasi nakabase yan sa Marawi City mismo. So may mga experts sila and they came up with certain ballpark figure para doon sa budget na kinakailangan doon. Kababalik mo lang from Marawi early morning today, no? So what exactly is the situation there? Medyo ho ngayon kasi first, is it safe to go? Kunyari ako gusto kong tumulong, no? Yung mga NGOs ko, tutulong kami. Pwede na kaming lumipad doon. Nung kasagsagan ho ng nakapasok ako doon with the help of some military friends. Kasi yung counterpart namin, nagbibigay kami ng relief. It was practically a ghost town, yung Marawi City. Wala ka makitang mga aso na matay na lang sa daan, In fact, yung sa Central Business District, nagkalat na lang yung kalansa yata doon. And walang tao sa mga bahay, but ngayon, medyo gumaganda na kasi pinayagan ng makabalik yung mga evacuees in some barangays na medyo mamalayo doon sa main battle area. So paano yung mga casualties doon? Yung mga nabaril doon, hindi ba meron kayong Muslim tradition that they should be buried within 24 yun nga hours? yung healing ng mga nauna na kailangan, mailibing ka agad. Kaya lang, with this situation then, naagnas na lang yung bangkay. But still, yung manabutan, nililibing naman ng DRRMC, yung Local Risk Reduction Committee. So, at saka yung provincial and na-identify naman yung mga some of them, victims. I understand, hindi na ho na-identify. How would you be able to identify? Bungo na lang, kalansay skeletal na lang. Skeleton na lang. So, totoo ba yung rinireport sa news natin na there are about 900 to 1,000 civilian casualties and about more than 500 or so na 500 military casualties? So, yun yung But only the military can confirm kasi sila lang nakapasok doon sa and that's based on their count. Nag-martial law po tayo dyan sa Mindanao, no, because of Marawi, no? Yeah. Are the Marawi residents still
are they still in favor of martial law? Kasi pag sinabi mong martial law, ang naririnig ko sa marami akong kaibigan, no, diyan ako nagsha-shopping dito sa Green Hills, no. Taga Marawi lahat 'yon, ano, and devastated sila pag nagkikwento yung mga business nila doon. Kasi pag mayaman ka doon, hindi ba? Lalabas ka from Marawi, magbi-business ka sa Green Hills, sa Manila, jewelry, clothing, accessories, handbags na ini-import, no? Wala na 'yon. Wala na raw silang babalikan. Wala na ho. Totally na wala. Wala na ho. Yung especially dun sa Central Business District ng Marawi. Everything were torn to rubbles na ngayon. So, how do they begin to live again a normal life? May plano ba kayo? May plano ba itong Bangon Marawi? I understand ho. Meron naman yan. May plano sila. Ang hindi lang hindi naantay lang ng tao, yung sa livelihood, how would they carry out yung plans for livelihood? Siguro diyan kailangan yung conditional cash transfers, no? Kasi nung panahon ng President Pinoy, tinutulungan yung poverty issue. Sa CCT naman, until now, meron naman ho. Medyo siguro dagdagan na-disrupt lang kasi yung mga opisina ng gobyerno, yung Marawi, halos lahat napunta sa Iligan City yung mga government offices in Marawi City. So is it true 100 billion ang ayun yung 200 billion? May iba-iba ho yung estimate dyan. May 50 billion, may 100 billion na kinakailangan for the total rehabilitation of Marawi. Yun ang start po ng problema, no? Kasi kung hindi natin alam ang funds allocated from Marawi, paano natin gagawing accountable ang mga public officials or government officials or agencies in charge dyan sa rehabilitation? Yun ho sa ngayon, it's a normal misgiving on the part of the civilians na pagka hinawakan ng mga local politicians, baka daw baka mapariwara yung But hindi pa may, naman ng, syempre may katotohanan, konting katotohanan. Kasi, kunyari, mayor ka, pamilya mo, unahin mo yung pamilya mo, o kaibigan ng pamilya mo, o kamag-anak before, or supporters mo, kasi election na naman, di ba? So, dapat hindi talaga kasama. In my view, I'm not, again, they can monitor siguro generalizing lahat ng government officials, but kanya nga nagsimula yung mauti na yan dahil sa frustration nila sa local government nila. Yun ho, ma'am. So, tapos ibibigay mo sa kanila yung pondo. Parang mali naman po ata yun. Mukhang alam ng presidente ngayon ang ginagawa niya. And he knows how to handle this Kaya nga nandyan yung task force Bangon Marawi. For instance, yung DPWH mismo, sila na yung busy ngayon na nagtatayo ng temporary shelters doon sa isang barangay. So, even the secretary of... Is there an order or free for all? Lahat ng gustong bumalik, babalik? O meron bang sistema dyan? May sistema sila. They're profiling. They're making sure that those who will be coming back are really legitimate, para hindi tayo masingitan dyan, legitimate residents of those barangays. And they will be brought back to their place of residence, yes, where they can in build. In fact, what I understand, what I know, yung DSWD, yung mga bumabalik na napaprofile, na laman na talagang may financial assistance na binibigay. Only that, yung iba ho, kahit bumalik sila sa lugar nila, walang electricity, walang ilaw, bumabalik pa rin yung iba doon sa evacuation centers. And for the others, yung mga anak nila naka-enroll na sa Iligan City, for instance, or ibang towns, hindi nila basta mahatak yung anak nila kasi kahit bumalik sila doon sa Marawi, wala pa naman nagbubukas ng mga eskwelahan doon except for the Mindanao State University. So yung mga normal na mga maliliit na eskwelahan sa tabing bahay, sarado pa rin. So if you are the parent of the students, sa evacuation center ka na muna. And besides, yun nga ho, napupondohan the best ba thing they could do, ang magtanim. Pero magtanim, hindi na kinabukasan, ianhin mo na yung pananim mo. At least sa evacuation center, may pag-asa na may dumating na relief goods. And ngayon, ang daing na mga nasa evacuation center, medyo madalang na raw ho yung
yung Relief goods. Kasi Unlike nasa before rehabilitation phase na tayo. Tapos na unlike tayo sa before na relief. sunod-sunod. Opo. Kasi lahat ng gusto magbigay during that time. Pero ngayon, medyo manangka-naka na lang. Sabi nila ngayon, nahihirapan na kami. Unlike before na we are sure that everyday may bigas, may makakain. Ngayon, may ilang araw, ilang linggo, wala. So, yun nga ho, yung sa livelihood. But hindi ba nabibigay yung sinasabi niyong feedback na yan? Hindi ba nabibigay yan sa rehabilitation committee na dapat mag-transition naman, no? Hindi yung overnight i-stop yung relief sa... alam ho nila yan. In fact, may nakalaan naman na kan. Kaya lang ho, yan sinasabi ko, siguro yung coming from the DSWD, andyan pa rin. But still, with the magnitude of the problem, the number of evacuees, medyo hindi rin kwan. Unlike before na may binibigyan ng DSWD, mayroon pang NGO na sumusunod. So, abundant yung pagkain ng araw, ng mga early weeks of the siege. But right now, baka umaasa na lang sila yung galing DSWD. And you know, hindi ho kwan sa lawak ng pamilya ng isang tao. Bigyan mo ng ilang kilong bigas ngayon, bukas wala na. So martial law pa rin sa martial law pa rin. You asked about takot martial ba law. mga tao sa martial law? Kasi yung mga naririnig kong feedback doon, ang sinasabi nila, mas takot sila sa mga sundalo kesa sa mga terrorist or Marawi to be fair with extremist na yan. To be fair with the military and the national government, sa totoo lang ho, yung general sentiment, mas mabuti yung may martial law with this situation. So, tayo mismo nakakadaan tayo dyan, although hindi ko naabutan yung martial law noong 1970s, but yung kwento ng mga magulang namin, sabi nila ganito katindi yung kwan. But when we compare it with yung kwan ngayon, mukhang the military has learned yung lesson of the past. Very courteous sila. Wala na yung mga horrors of rape, abuses. At saka, ang napansin ho namin, yung rido, yung mayat maya nagpapatayan na mga civilians, parang halos wala ngayon. Walang kwan. During the... kasi nangyayari ngayon, lahat ng tao takot na magdala ng baril. Yung may mga baril ng araw, pinagtatago, di kayo nahuli na. Nawala doon sa Marawi. So, yung magkaaway na pamilya, kahit magkasalubong yan ngayon, kailangan naman magkalmutan na lang. So, mag-iwasan na lang. Unlike before, everyone was armed. So, kunting titigan lang, ay barilan na yan. So ngayon, wala na talagang arms. Kino-confiscate under martial law regime dyan. Kino-confiscate. No? Hindi na kailangan ng search warrant, hindi na kailangan ng warrant of arrest. Pinasok yung bahay ngayon, lahat, makita mo yung bahay, punong-puno ng baril. Kukunin lahat ng military yan. Accounted for naman yan. At saka yun naman yung good side. Para sa ibang tao, sabi nila, mabuti naman yung na-confiscate yung mga baril ng private citizens. Kasi yan ang source din ng kwan, yung rido. Yung rido is... Ano ba yung rido? Rido is... vengeance? Ano ba ito? Clan wars. Yung ubusan? Ubusan ng lahi. Ganun. Kasi everyone was armed. So, yung iniipon ng isang pamilya, kahit nahihirapang bumili ng basic necessities, pinaprioritize pa yung pambili ng baril. For personal security. Ngayon, dahil na-confiscate na, sabi ng mga ibang taon na peace-loving na ayaw sa kwan, mabuti ngayon kasi wala kang makasalubong dyan. Hindi mo alam kung sino nakabaril dyan. May dalang baril, especially kung naka-drugs pa yan. So, maya't maya nung araw, may binabaril. But this time, of course, sana mamatay yung sa gera sa kwan. But, stories... Pinag-usapan po natin yung drugs, no? Is that still a problem sa Marawi? Yeah, it's a wala big nang problem. pangbayad, di ba? But it's drugs. A big problem actually. Still in Mindanao. Yeah, in our place also. In fact, yung epekto ng drugs, that's why I commiserate with the President. Kasi nung araw, prior to the advent of illegal drugs sa amin, hindi ganun katindi yung patayan sa amin. Yung moral fiber na Maranao society, maayos noon. Pero ngayon, with the advent of drugs, walang nire-rape nung araw, pero ngayon may nire-rape, may pinapatay for no reason at all. Pamilya, pinatay niya yung sarili niyang asawa, yung anak, pinatay yung tatay. And that was impossible before to happen. But where was the drugs coming from?
Galing ho dito yung iba. Galing sa... Yung normal drug trade na may ikot doon sa amin. Malalakas ang loob ng mga sindikato sa amin. Hindi pa ba na-identify? Si Actually, Presidente yung may... ginagawa ni Presidente, na-identify niya yung... Meron siyang listahan ng mga drug lords. Kasama doon ang mga leaders kasi may mga siya doon. Even local politicians, may mga natag na siya. But the magnitude of the drug problem is so awesome that parang talagang it will take quite a time para totally ma-eradicate yan. At saka, I think nakwento mo sa amin nung first time na nag-appear ka dito, yun ang nag-embolden, Yes, yung drugs, ma'am, illegal drugs. Kasi wala sa sarili yung tao Oo. Yun. Noong araw, sabihin lang na, uy, pamangkin yan ni ganito. Nung kwan dyan. Umiwas na yung kaaway mo. Pero ngayon, walang pakialam yung kan. Naka-high. Hindi na kinikilala yung kan. You cannot claim now na malaki kaming pamilya, matapang kami, kaya dapat kami katakutan. Kasi yung kasalubong mo kwan na, hindi na niya alam ang ginagawa niya. Kahit he's an lalo na at person. the height of the Marawi incidente, on drugs sila, Parang hindi sabi namin dito sa Manila, parang hindi ata sila nauubos. Parang hindi ata sila nagugutom. Kasi pag siege, dapat walang pumapasok na pagkain dyan, di ba? Pero malalakas pa sila. Some of them were into drugs. Kasi, fueled by drugs. Yun ang sabi ng iba. But kasi yung sinasabi naman nila, they were fighting for some religious convictions, which is anathema sa paggamit ng illegal drugs. But yung sabi naman ng military, one of the sources of their funds galing sa suporta ng mga illegal We could understand pag ganitong sitwasyon, they would get all the support they can from just anyone. So might as well nagpatulong sila sa especially those who are against the president in his campaign against illegal drugs. Kaya hindi rin nakapagtaka na ang presidente nalilink niya yung sa Usamis. Yung kay Paruhinog na for some sabi nila mukhang malayo, but it's not impossible kasi mas malawak yung intelligence information ng presidente. It's not impossible. So kararating mo lang sa Marawi, anong assessment natin doon? Is there is immediate hope or long-term ho yan, but una, nabawasan yung checkpoints, which is a sign na so lesser checkpoints, so ngayon building confidence hindi na rigid yung checkpoints ngayon. If you go, the first time I went to the Mindanao State University nung kasagsagan nung para may iyak ka kasi parang halos walang tao sa isang napakabibo na institution. But just the other day, galing ako doon, ang dami na ng estudyante. Nagbalikan na sa Mindanao State. Mga maliliit na tindahan, nagbubukas na. Although hindi natin alam kung may nabibenta pa rin, may dumadaan. Unlike before. But at slowly, least may feeling of yes, may at saka normalcy. Pinaka-importante ho doon yung apprehension ng Maranaos that they will not be allowed to go back sa Marawi because of the issue na malaking portion ito ay nasa pangalan ng military reservation. So ngayon, na-disprove yung issue na yun kasi bumalik nga ngayong yung mga tao sa bahay nila, pinayagan na ng military for those cleared areas. So medyo may tao na sa daan. Unlike before when we were driving through, nakita mga aso na namatay sa daan, nakakalat na lang sa kalsada, hayop, yung mga makita niyo yung mga paninda doon na natuyo sa mga tindahan. Tapos everything was in shambles. So involved naman dyan sa Bangon Marawi ang civil society. No? Involved po sila. Very involved. And I understand you formed, miski inetsapwera kayo sa National Commission on Missing Filipinos, meron kayong counterpart task force at kayo may yung mga nagagawa ho kaming and we work closely with the task force kung ano man yung especially through the military para sa din. Napakasarap ng kwentuhan natin tungkol sa Marawi. It helps us understand na our Muslim, our Filipino brothers, no? Hindi kayo kaaway, kapamilya kayo. All what we wanted is to live in peace. Nagkataon lang, kaya nga ho yung ibang Muslim, makikita mo nagpapakalayo-layo dahil naghahanap ng kabuhayan, kahit gano'ng kahirap
yung pagtitinda ng maliliit na paninda. Kasi yun ang profile ng Muslim. Kasi gusto nilang Biski na pwedeng itinda. Yeah, because of the lack of opportunity in the province. So napilitang umakyat pa dun sa Cordillera para lang makapagtinda. So that's a sign na ayaw ho ng hanap buhay lang. May nasisingit lang, iba yung pananaw, and unfortunately... So ano po, kulang na po tayo sa oras sa kwentuhan natin. Ano po ang last message natin sa mga nakikinig natin sa atin? Yun nga ho, itong issue na Marawi is an eye-opener for all of us, not only the Muslims, yung buong bansa. Yung tingnan yung sitwasyon namin from the national government, tingnan yung delivery of basic services. Look at local government units, how they do it. Kasi maaring ito yung sanhi kung ba't hindi matapos-tapos yung mga problema sa amin. Dumadami yung mga insurgents, kahit matigil pa itong Maute, if the situation remains the same, may susulpot pa rin na iba na naman yung but similar yung nila, yung pinagmumulan nung kumbaga sa yung hugot nila. So we have to address these issues, yung poverty, yung social injustice. Yeah, we have to remove drugs in our midst. Para not only in Marawi, but the whole country. The whole country, ho. On that note, malapit na po ang Christmas. Although walang Christmas sa Marawi at sa Muslim community, we wish you all the blessings, the peace and hope that comes with the Christmas season. Maraming salamat po, Sir Kim, at sa lahat mo nakikinig. Happy long weekend sa ating lahat. Sumainyo ang programang Laban para sa Karapatan hanggang sa Sabado, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali.